po sakit. Kanina masakit. Opo. Nilinis na kita sa split 1. Pag nilinis na, automatical. Ano yan? Ibabalance na lang. Kasi nga may nagdarasal nga sa'yo. Kaya mo na yung nagdarasal sa'yo. Hindi na po babalik ako. Yung unang tayong bumalik, di na babalik yun. Tayo mo pa siyang bumalik. Babalik yun. Kasi may mga talagang binabalikan. Unang tayong bumalik yun. Hindi na babalik siya. Relax lang. Relax. Isabel kayo, di ba? Opo. Gawin mo lang yung patawat leg mo. Walang bahala. Ako lang. Ako lang. Sige pa. Pag may nagdarasal, kahit bit-ulitin niya, bakit at babalik mo. Eh, iyak ka ng iyak, papel lang nakakabit sa'yo eh. Okay. Kanipis-nipis na nga lang yung papel. Pinabitan lang kita ng stick, kaso may lang ang ginawa ko. Nandun lahat. Medyo harap. Kung di harap mo ko. Oh, tama na. Yan ito. Iniinis ko lang sa split ko lang katawan mo. Basta't may nagdarasal lang sa'yo. Hindi na maayos. Sige pa. Sige pa. Ito pa. Tapos tayo na. Alas ng konti. Ito pa. May biga nga man ito. Hinga. Tama na. Off, tama na. Sandal lang konti. Okay. Konti pa. Hinga. Sige pa. Hinga. Harap lang ito. Yan. Smart dito. Hindi. Baba ka na. Wala kukuha. Okay. Try mo gumalaw muna. Tingnan mo kung anong pinagkaiba. Kaysa kanina. I-try mo na i-try. Ano pakaramdam? Gumahan po. Gumana na. Oo. Iangat mo yung mga kamay mo. Try mo. Hindi na mabigat. Hindi na mabigat. Kanina. Dito tayo sa balancer. Yan lang. Okay! Kaya, kunin mo yung ulan doon sa may ano. Sa lumutan doon sa may bakal ng ulan range. Isa lang. Relax mo lang yun dyan. Babalance natin. Yung paglilinis ng spiritual, nasa 5 minutes rin yata. Nasa 10 minutes kaya yata. 10 minutes din nagkalas. Tapos yung video natin dito, hindi tayo naka-live ha. Nasa 4 minutes lang pa tayo. Hindi ko na yung pinakuha na ng video kasi alam ko na yung taktika na gagawin ko sa'yo. Higa na yung tagilid. Straight ka. Kurang bakasa. Pasok mo naman. In-alignment ko pa rin to. Kaso hindi ito mawawala kung dito pinakalas sa spiritual. Kasi galing ka na sa mga magagamot eh. Hindi pa rin mawawala. Bakit ito ka naman medical. Natural lang hangin. Hawakan sa doktor. Hinga. Hinga pa. Harap doon sa black.
Hinga ulit. Okay. Kahit higa. Bababaan natin muna. Sige pa. Tapos, nasa mo. Bigyan mo kamay mo. Halika rito. Bitawan mo muna yung hako. I-demo ko sa'yo. Bigyan niyo mo kamay mo. Ilagay mo sa singit mo. Tapos ito ganyan. Paramdam mo yung kamay ko. Ha? Pag binaba ko ito dahan-dahan, sinabi kong push din lang. Gamitin mo yung balikat mo pag sinabi kong biin lang. Ngayon pag huwag mo gaganunin ha, biin lang. Dahan-dahan bumibigat. Ngayon pag sinabi kong release, dahan-dahan mo yung anak mo. Ngayon ha? Sige, push. Sige pa. Okay, kabila. Malaw na. Okay. Narinig mo naman. Malaw na. Hindi na para po ako. Oo, iilayan. Gamitin mo yung balikat mo pa. Sige. Push. Release. Dahan-dahan. Push ulit. Okay. Okay na yan. Dapa na. 6 minutes tayo. Lagay mo kamay mo. Pagsak mo pa. Okay, hinga na maayos. 3 beses. Hinga lang. Tayo. Pagbuka mo na saglit. Inom. Okay. Ngayon, upo ka ng diretso. Baba mo ulit. Ilalak muna natin. Ako lang. Diba? Ako lang. Okay. Okay, okay lang. Yan ang maya. Relax. Try mo gumalaw ang hangin. Try mo maglakad. Nasa 8 minutes na tayo. Try. Anong pinagkaiba? May lumalagat po dito. Natural lang yan kasi na-balance lang siya. Pero mamaya kunti mawala na. Pero masakit ba? Po dito. Hindi, masakit pag ginagano mo. Hindi na po. Hindi ka tulad kanina. Yung dinidinan mo, di ba sabi mo kanina masakit? Kanina dito masakit. Ngayon wala na. Naibalik na siya. Last, ito na yung ilalak na natin sa taas. Tapos na yan. Ito muna persay niya. Ay. Ito yung pinakahuli. Katarat. Sandal. Wala na. Nakapasok na. Anong paramdam? Lumana po. Ha? Lumana. Bago na yung mukha mo. Yung masa mo. Hindi mo napansin yung mukha niya. Bago na. Tubig. Okay na. Salamat po. Wala na nagkatok yan. Kahit anong posisyon gawin mo sa kamay mo. Kahit panghatak mo yan. Kahit anong posisyon, walang problema sa kanya. Wala na yung % mo. May % ka, may pilay ka pa. Ang pinakamalala, may bati ka. May bulong ka. May nagdarasal sa'yo, okay na yun, wala na yun. Tinapos ko na siya. Kailangan. Ano pakiramdam mo ngayon? Hindi na masakit. Hindi na masakit. Kanina na parang mabigat yung katawan ko na... Ngayon, wala na. Taga-Isabela kayo, di ba? Opo. Ilang years mo nasakit yan? 2016 pa ako. Yan naman, 2021 na. Matataas ng taon. Na po. Salamat sa Diyos. Salamat po, Ama. Salamat sa Panginoon Kristo. Tatapusin ko naman yung asawa mo. Opo. Okay.